At para sa pagpapatuloy na episode natin dito sa Pulangi, atin namang puntahan ang mga lugar na talagang nakamamangha. Bakit na tayo dito guys? Ayan, sige lagi, kaya mo yan. Alam ko dito. Wind in the open, blue sky cutting through. At mga lugar Parang wala namang na nakakapanginig ng tuhod. Dinadaanan pa ba talaga to ng tao to? Mountains call my name. Grabe ah. At mga lugar na may lundi ang tanawin. Nothing feels the same. Hold up, look alive. Kaya ano pang hinihintay natin? At umpisahan na ang ating adventure. Heart beating faster, calling out your name. Let's stop right, take me there. Let's stop right in the air. I'll be shining everywhere. We're alive, we're alive. Let's So yun guys no. So ang ganda talaga ng view dito sa Barangay Kutmun. So ngayon naman pupunta naman tayo ng tawag nito Barangay Balaba. So titingnan natin yung view deck doon sa Barangay Balaba. Sandali lang, tumutunog yung ano natin parang ano na ata yung ano natin. Ay lobat na yung ano natin guys. Yung isang camera. Ayan. Grabe yung daanan dito guys, sobrang sobrang pababa. Ayan, grabe. Ito yung medyo delikado dito guys, pababa. Grabe yung ano dito, daanan. Yeah, grabe. So yan guys, bale andi dito na tayo ngayon sa may part ng Pinagdapugan. And after dito dito tayo sa Balaba. So diretso lang tayo sa part na to. Then doon tayo sa may part ng Balaba View Deck. Makikita mo, maganda doon guys sumama lalo pag hapon kasi napakaganda ng view doon sa may part ng Sentrong Pulangi. So kita-kita natin yung Sentrong Pulangi. Then kita mo yung pati yung sentro ng Ligaw. Pero yung view doon napakaganda talaga guys. Kaya isa dito sa masarap balik-balikan dito talaga sa dito sa tawag nito dito sa Balaba. Kasi nga napakaganda nga ng dito, napakaganda nga ng view deck dito sa Balaba. Kaya ito rin ang isa sa mga pinagmamalaki ko na talagang view deck dito sa Pulangi Albay. So diretso lang tayo dito guys ng konti. So bali sentro na tayo ng dito tayo ngayon sa sentro nitong Balaba. Uy. Oops. Ayan. So dun sa part na yun guys sa taas. So dun yung pupuntahan natin na view deck. Wait lang. So dito rin kay sa Balaba, yung kadalasan may mga ginagawa nila yung yung kalamay kasi halos puro na lang dito guys makikita natin puro tubuhan. So isa karamihan ginagawa dito talaga guys is kalamay. Tapos ginagawa nila dito maskubado. Yun ang isa sa mga tawag nito kabuhayan din dito sa Balaba. Yung kalamay. Yung masarap yung guys yung kalamay na yun, matamis lalo pag bagong luto pa lang. Ayun, mas masarap yung guys lalo pag mainit-init pa. Mas masarap yung ganong kalamay. Okay, malapit na tayo guys, konting na lang. Yeah. So yan guys, malapit tayo ngayon dito sa view deck itong Balaba Pulangi Albay. Ayan, dito tayo guys sa I Love You Deck nitong Balaba. Kasi kitang-kita dito yung part ng punso. Ayan guys, so dito tayo ngayon guys. So dito lang ako park sa taas. Yun, may nakatambay nga dito guys, nakakotse pa Hello po. Ayan guys, dito tayo ngayon sa Balaba View Deck. Dito lang tayo magpo-parking. Baba babe. Di. Baba.
ito guys, isa sa kagandahan dito nga kasi yung view dito is kitang kita si Mount Mayon. Kaya mas maganda talaga dito guys magtambay kasi nga kitang kita talaga yung view dito ni Mount Mayon tsaka yung sentro ng Pulangi. So ayan, palipad tayo ng drone para mas maganda. Pack the day in the sea, helmet on, heart open wide. Curves roll out like a secret, and the world falls into stride. A Mount Mayon in the distance, like a story in the sky. Every turn says keep going, every mile says try. Ooh, we're rising higher. Ooh, the view is calling. Hands up to the morning, we were born for falling. Ride on out, babe, take me where the road bends. Ride on out, babe, with the sun in our hands. Beautiful roads and the mountains we chase. Ride on out, babe, what a wonderful place. Ride on out, babe. Whoa, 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 whoa. Lake water in the mirror, green hills on every side, wind taps on the basin like it knows we're alive. Little towns, fresh skies, every corner feels new. We keep the wheels moving with a dream in view. Ooh, we're rising higher. Ooh, the view is calling. Clap along, we're rolling to the beat of the morning. Ride on out, babe, take me where the road bends. Ride on out, babe, with the sun in our hands. Beautiful road. So ayan guys, balita po tayo, no? Okay, bale ito tayo dito sa sa tawag nito Danaw Lake. Ayan, bakal pa tayo dito. Ang problema guys, dito tayo dito sa part na to bundok. Makalimlim na. Hindi tayo abutan ng una kasi pupunta pa tayo ng Tukmon. Hindi malayo-layo kayo ng konti. Kakaliwa lang tayo dito guys. Alright. Ayan, tingnan nyo, no? Wow, ganda. Yan guys, so hindi na nga yung signboard Danaw Lake. Nabanan. So yun guys, dito na ngayon tayo ngayon sa Danaw Lake. So papalipad lang tayo konti ng drone, tapos balik naman tayo dun sa tawag nito sa ating biyahe. So ito siya guys, so bali ito yung isdang sinarapan. So kasing laki lang siya ng piso. Ayan, no, ito yung signboard nya. So ito yung mga makita dito, yung mga lowland white eye, mga ibon. So ito Philippine bulbul. Oh, grabe naman pangalan nito. So yung mga ito pang ibon dito, kaso hindi natin makikita yan kung saan yan. Tapos mabolo kamagong. Ayan, ito Philippine ball. Yan, Hypoceptes philippinensis.
ito, lowland white eye, yung ganitong ibon dito, meron dito sa Danau Lake. Tapos ito yung sistang sinarapan, ito naman yung, kasi laki-laki siya ng piso. Kasi din nakita kasi nga yung signboard niya medyo nagasgas na. So palipad po tayo ng drone. Ito naman ang Danau Lake ng Pulangi Albay. Dito rin matatagpuan ang isa sa pinakamaliit na isda sa buong mundo. Iyon ang isdang sinarapan. Utabius kung tawagin dito sa Bicol. Halos umaabot lang ito sa 10 to 13 mm o kasing haba lang ng 10 centimos. Ang Danau Lake ay umaabot sa 12 hektarya o 12 hectares. Isa itong volcanic crater na matatagpuan sa Barangay Danau sa paanan ng mga bundok malapit sa Mount Malinaw at Mount Masaraga. Ayon dito sa barangay ng Danau, pinagbabawal na sa ngayon ang paghuli ng isang sinarapan dahil sa pagkaubos nito. So bale yun guys, bago natin pagpatuloy ang biyahe natin papuntang doon sa tulay ng La Purisima, at dito naman sa tawag ito, ano nga tawag ito, Stone Village dito sa San Roque. So daan mo tayo dito guys sa sa I Love Pintor, dito sa building ng Pintor. Kasi kanina bale doon kasi tayo dumaan sa tawag nito, doon sa Santa Cruz. So doon tayo dumaan paakyat dito sa Upland area kasi kinaptured natin yung malaking cross doon. So balikan ko muna tong isa pang viewing dito, yung isa pang view deck dito sa Pintor, dahil nga ang ganda ng view dito guys. Isa pa itong dinadaan natin yung kalsada na to, ito rin to ang isa sa mga tawag dito the best para sa mga sa mga nagja-jogging mula doon sa sentrong Pulangi ang papakyat dito. So mas marami dito guys pumupunta lalo pag hapon kasi nga dito nga sila nagja-jogging. Then ito naman sa building naman itong Pintor, mas marami namang tao diyan pumupunta lalo na pag hapon kasi ang ganda ng sunset. Tapos kitang-kita mo pa yung Batu Lake, di ba? Kitang-kita mo yung view ng Camarines Sur. Kitang-kita dito yung view ng Batu Lake. Pero kung dito sa part ng Camarines Sur ang tawag doon Batu Lake, pero kung dito sa amin ang tinatawag ng karamihan diyan ay Ranau. So dito muna tayo guys. Ito yung guys yung view deck ng Pintor. So parking lang tayo sa gilid tapos palipad tayo ng drone. Ayan, dito muna tayo sa gilid guys. Dapat pala nito kita nangagi. Sign. Iyan pala kita dapat nangagi. Ang mga nikin sa napauli ay kinang pauli kung sa kanang captured. So ayan guys, ito yung viewing ng I Love Pintor. So ito kitang-kita yung Batu Lake. So mapapalipad mo tayo ng drone. Pali mo na akong drone. Boots on the gravel, map in my hand, sun on the hood as I leave the land. River down below keeps calling my name. I was made for the climb, made for the flame. Higher than fear, far from the chain. Wind at my back, I'm
Take me up high where the wildest days. Take me up high, let the old life fade. I can see my road past the cedar shade. Take me up high, I was born to break away. Dust on the trail, frost on the pine. Every hard mile feels like a sign. Mile after mile, my heart opens wide. Nothing but sky on the other side. Higher than fear, far from the chain. Wind at my back, I'm learning my name. Take me up high where the wildest days. Take me up high, let the old life fade. I can see my road past the cedar shade. Take me up high, I was born to break away. If I lose my way, I'll follow the light. If the night comes down, I'll still keep the fight. One more ridge line, one more breath. I'm not done yet. I'm not done yet. Take me up high where the wildest days. Take me up high. So, diditch na tayo ng part ng La Purisima dahil nga ay pupuntahan natin yung yung hanging bridge na kumukonekta ng tawag nito, kumukonekta ng Pulangi Albay hanggang Iriga Camarines Sur. So, yun ang pupuntahan naman natin ngayon. So, napuntahan ko na siya noon. So, babalikan ko lang ngayon para mas makita nyo pa. So, yan. Bali, nag-base muna ako. Duman muna ako doon sa bahay namin. Nag-base muna ako kasi nga yung damit ko ay sobrang init kasi. Ay nag-base muna ako kasi pawis na yung damit natin. Bali, yan. Nag-base muna tayo para hindi tayo matuyo ng pawis. So, dito pala kami sa part ng ng Kinuartilan. So, mga ilang minuto lang siguro mula dito. Mararating na natin yung tawag dito La Purisima. So nasa lang yun, ilang kilometro lang yung mula rito. So malapit lang yun guys. So mga ilang minuto lang doon na tayo. Oh, sarap dun, mangga. Dito guys sa part ng na to, Kinuartilan, ito lang maganda talagang view dito sa may part na to, may kubo-kubo na to. Ang ganda yung isang kubo doon. Sa tanaw mo yun sa baba. Ang ganda. Tanaw mo yung mga bundok-bundok. So, bali dito guys sa may part ng Kinuartilan. So, ayan nakikita nyo. So, yung mga kabana silang ginagawa. Bahay, may kabana. So, sabi nila gagawin daw din itong tourist spot, itong part na to ng ang Kinuartilan. So di pa yan nagbubukas kasi wala pa ngayon kung ano ba tawag dyan sa tourist spot niya. Pero gagawin daw yung tourist spot dito sa part ng dito ng Kinuartilan. Mas maganda yan guys kasi yung view dyan talagang napakaganda kasi 360 yung view dyan sa part na yan. Kitang-kita mo yung lahat ng dito sa may part ng Camarines Sur, dito sa may part ng Pulangi, Albay, sentro ng Pulangi, at hanggang dito sa may part ng Malinaw sa Tabaco. Halos kitang-kita talaga yan dyan. Kaya pag natapos siguro yan, mas maganda siguro yan kasi ang ganda na yung view sa taas pag doon ka sa taas. May drone shot ako niyan dati kasi yan ang pinakauna-unang in-upload ko dati sa Facebook ay sa YouTube ko. Yung pero wala pa yung mga bahay-bahay na yun. So di ko alam kung may file copy pa ako, so hanapin ko yun mamaya doon sa doon sa hard drive. Titingnan ko kung wala. Titingnan natin sa YouTube, papakita ko sa inyo yung unang ko dyan. So parang di ko alam kung na-delete ko ata yun sa YouTube kasi may copyright yung music ko dun kasi parang
naka-upload ata yung music ko doon. So titingnan ko mamaya sa YouTube kung ano doon pa. Kasi parang pili yung kasi parang na-delete ko ata yun eh. Ito pala tayo sa sentro ng ano, Northland. So yun guys, ito lang sa part ng ano, papasok na tayo ng La Medalla. So mula dito guys, talaga nakikita natin yung ganda ng view dito guys. Yung mga kalsada may bitak-bitak pa doon. So di ko na pala guys sinama si Mrs. Dahil nga sabi niya napapagod na lang daw siya. Tapos yung pamangkin ko yan, nag-backride na lang sa akin para na daw siya magmotor. Nagtitipid daw siya sa gasolina eh. So dito tayo guys sa part ng ano. So pag dito sa taas, kitang-kita mo yung ano, kitang-kita mo talaga yung baba nung ano na sentrong Pulangi. So dito muna tayo sa ano, dito muna tayo sa sentro nitong La Medalla. Yung I love La Medalla yan oh. Ito yung elemental ng La Medalla guys, ang ganda oh. Daming daming schools. Tapos ito naman yung elementary, ito naman yung cover ko dito sa sentro ng La Medalla. At ito naman yung high school nila. Ito na ang La Medalla oh. Cover court na rin yung ano dito, high school. Oh, ayan oh. Ganda guys. So bali dito tayo ngayon guys sa La Purisima. So dito tayo guys sa ano, sa tawag ito, ano tayo na so yun guys no. So may malapit na tayo. Talagang ano na lang ito. Mararating natin yung ano, yung tawag nito, yung organ natin tawag dito sa La Purisima. Ayan, hindi pala yung video. Uy po guys, so malapit tayo guys, ito na lang yan. Dito yung sa may park na dito lang tayo mag-park. Kung walang motor dito sa dito na lang tayo mag-park. Baba na po, dito masama kita. So dito tayo guys mag-parking kasi di na kaya ng motor papasok dito sa may tulay. So maglalakad na lang tayo pababa. Para po kinausay nung siyempre mo So ayan, sa Yamaha. Naglang ka sumunod. so ayan guys, bali dito tayo ngayon sa La Purisima. Pababa na tayo dito sa Colgante. So may magdodrop siya tayo para mas kita nyo yung kagandahan ng tulay dito. Colgante. Colgante? Yes. So ito yung daanan dito guys, hagdanan. Pero na-upload ko to sa Facebook. Sabi guys ng mga nag-comment, may mga dumadaan doon talaga itong motor sa tulay na to. Puta, kung ako dadaan, hindi ko talaga kaya, baka mamamatay ako sa nervyos. Sabi ko nga, puta, imposible talaga makadaan ng motor dito. Pero sabi nila, kaya daw talaga tumawid ng motor dito sa tulay na to. Puta, unbelievable. Ang tulay ng La Purisima ay kumukonekta sa Pulangi hanggang Iriga City ng Camarines Sur. Ang tulay na ito ay tinatayang umaabot sa 80 talampakan o 80 feet at ang haba naman nito ay nasa estimated 75 to 80 meters. Ang tulay na ito ay ginawa upang mas mapadali ang pagtawid ng mga residente papuntang Iriga City. Ayon sa mga sabi, ang tulay na ito kapag malakas ang ulan o masama ang panahon, lumalagpas daw ang tubig dito sa tulay at napuputol ang tulay na ito dahil sa mga inanod na nabumula sa tubig at bumabalandra dito sa tulay. At pag hindi na kaya ng tulay, ay napuputol ang tulay na ito. Gawa lang ito mula sa mga kable at pinagtagpi-tagpi kawayan. Kaya ginagawa ng mga residente, kapag napuputol ito, ay nagbabayanihan sila upang ayusin ito. Grabe guys, kakaiba talaga. Pang dalawang ulit ko na dito, grabe. Nakakatakot pa rin. So ito yung guys mga dumadaan tao dito sa La Purisima. Yung basic sa lang. Sinatay nga nila, ka-basic sa na. So ayan guys, so natawid na naman natin itong kabila. So ito pala guys na tawid natin. So ito na yung part ng Camarines Sur. So ito, tsaka mula dun sa kabila, ito na yung tulay na to. Ito yung kumukonekta ng mula Pulangi hanggang Camarines Sur. So ayan guys, so marami nang naliligo dun sa baba.
Kasi isa rin tong tubig sa ilog ay tawag nito ay dito na rin siya naliligo at naglalaban ng kanilang mga damit. So ayan guys, so grabe, nakakaba talaga. So yun guys, no, so ang galing pala ng mga tao dito sa sa La Purisima, kasi nga yung tulay na yun, lalo pag lalo pag masama ang panahon, lalo pag bumabagyo, napuputol daw yung tulay na yun kasi nga tawag nito, yung tubig na nagagaling sa ilog ay mas umaapaw pa dun sa tulay. So isipin mo na sa 80 feet yung tulay, tapos yung tubig lumalagpas pa dun sa tulay na yun. Isipin mo na yan, 80 feet yan kataas, tapos hanggang doon pa yung lumalagpas pa yung tubig doon sa tulay na yun. Kaya sabi ni Tatay Manuel, once daw yun napuputol o nasisira dahil nga sa bagyo, ay nagbabayanihan sila. Tawag naman dito sa amin sa Bicol ay rabos. So sa iba sa Tagalog bayanihan. So nagbabayanihan sila para ayusin yung tulay para makatawid din sila doon sa ilog. Kasi kung hindi, doon talaga sila dadaan mismo sa baba sa ilog. So medyo ang tawag nito, medyo mahirap pa kasi nga bababa ka pa sa ilog, tapos paakyat pa, hassle sa mga residente na nakatira dito, lalo kung may mga madadala mabibigat, siyempre lalo sa mga magsasaka. So kaya yung ginagawa nila, lalo pag nasisira, so inaayos nila to na bayanihan, kaya naayos yung tulay na yun kasi nagkakaisa sila. So yun, ang ganda ng dito, no, ang ganda ng mga sistema dito, ang ganda ng ugali nila, dito. So ngayon naman guys, punta naman tayo ng Matakon sa may part ng San Roque, dahil nga sa pupuntahan natin yung isa pa dito nga tinatawag itong Stone Village. So isa na to sa last na pupuntahan natin. So last na yun sa pupuntahan natin yung Stone Village, tapos yan sa susunod naman nating episode na maabangan nyo naman. So dito tayo guys sa daan sa may sentro ng dito tayo dadaan sa may sentro ng La Medalla, tapos kakaliwa na lang tayo sa mga ilang minuto lang siguro tayo dito, mga 3 minutes siguro, mula dito sa sentro hanggang doon sa San Roque, doon sa Stone Village na sinasabi na. So yun. So yun guys, mula dito sa La Medalla, so dito tayo dadaan sa kanan na tayo guys, dadaan sa part nitong La Medalla. So ang ganda talaga ng view dito guys. So dito ka nakatambay, kitang kita mo yung sentro ng Pulangi, ay yung part na ng Pulangi na papunta ng Balangibang. Ang ganda ng view talaga sa part na to. Ang problema nga lang dito guys, itong daan natin, so may mga part ito na rough road. So pag nakalagpas ka na dito, may mga maayos naman ang kalsada. Pero dito sa part na to may mga rough road pa dito Kaya mas maganda kung pupunta kayo dito ng Stone Village, dito sa San Roque, ay doon na lang kayo dumaan sa Matakon, doon sa may part ng tawag nito sa Matakon. Diretso ka ng San Roque, tapos pasukin mo na lang yon. So diretso na lang yun dito sa may part ng diretso na lang yun dito sa may tawag ito Stone Village. Kasi kung dito ka kasi dadaan sa La Medalla, ito dadaanan mo. So may mga part kasi dito talaga ng mga grabe mga rough road. Tapos tulad nga nito, one way pa lang yung kalsada, tapos putol pa pagdating dito sa dulo. Kaya medyo mahirap para sa mga nagmumotor. Pero yung mga ibang gusto mag-adventure talaga ng mga daanan, yung gusto talaga na yung dito talaga mismo dumaan, ito talaga, pasok to sa inyo. Ayan ito guys, yung Stone Village dito, hindi siya village talaga na kumbaga parang tawag nito pupunan ng mga bahay. Tawag nito basta yung hindi siya parang village talaga. So Stone Village ang tawag lang dito sa view deck dito sa part ng San Roque. So kung may matanungan sana tayo dito kung bakit yung tinawag na Stone Village, so mas maganda sana yung Stone Village kasi yung bundok-bundok kasi yun guys, napakarami kasi niyang mga napakalalaking mga bato, kaya siguro tinawag yun na Stone Village kasi village ng mga bato. Ayun ito one way na lang yung kalsada dito, tapos putol pa. Ayun, may mga putol-putol pa dito guys. Tulad nito one way, tulad nito nagkasalubong, di siguro nagkasundo. Ayan hindi nagkasalubong, humimula yung isa.
Sabi ko na, ito na yung mahirap dito. Grabe. Oh shit. Sige, kaya mo yan, Lucky. Ayan oh. Grabe yung kasada dito, guys. Kawawa yung mga gulong dito. Pero sa ating mga naka-ADB, so wala yan problema kay Lucky. So basic lang sa kanya yung ganyan. Kaso ang problema lang, so medyo nakakaano naman sa gulong. So medyo mahaba-haba rin to, guys, na ano, na hindi pa ito nagagawang kalsada. Pero pag maulan, hindi naman ito madulas kasi nga itong lupa dito ay yung hindi naman siya yung madulas yung tawag nito ba dito, yung igang. Hindi ko alam kung tawag yun sa Tagalog. Yung basta para yung ano, yung parang clay soil yung lupa dito, kaya hindi siya gaano tiga ay madulas. Kasi yung lupa dito may mga may mga bato-bato naman, kaya ayan, so di naman siya gaano madulas minsan. Kasi nung pumunta kami dito maulan yun eh. So yun, guys, bali malapit tayo. Bali ito na nga po pala, hindi tayo malapit kundi ito na nga pala yung itong bundok na to, guys. Ito yung tinatawag nila na Stone Village. Kasi tingnan mo, ang daming mga mga bato-bato sa parte itong bundok. So akyatin natin, guys, kasi pwede mo inakyat yung motor dito. So mas maganda dun sa taas, tsaka dun tayo magpapalipad ng drone. Sana maano sa taas, hindi mainit. So yan, guys, akyat tayo, dito tayo dadaan. So mas maraming tao dito, guys, pag hapon. Lalo mga estudyante, minsan napakaraming dito estudyante. Lalo pag hapon, maraming tumatambay dito. So tingnan mo, guys, ang ganda ng view talaga dito sa taas na to, kasi kitang-kita mo talaga yung sentro ng Pulangi hanggang pupunta ng Camarines Sur. So ayan, pakit na tayo dito, guys. Ayan, sige Lucky, kaya mo yan. Alam ko basic lang sa'yo to. Ayan, no, diba? So wala dito gaano, guys, tao kasi nga mainit pa. Kaya wala gaano dito tao. Pero pag hapon dito, guys, napakaraming tao dito, napakaraming mga turistang pumupunta dito sa tinatawag nila dito Stone Village. So ayun, guys, ito tayo ngayon sa taas nitong Stone Village. Papalipad tayo ng mga may para mas makita natin yung kagandahan ng view dito. So ayun, guys, dito kami ngayon sa taas nitong Stone Village. So ito yung view dito, guys, sa taas. So kitang-kita mo yung sentro ng asan ba yung sentro ng Pulangi? Hindi pala dito yung ayan, doon pala yung kitang-kita yung sentro ng Pulangi doon. Tapos dito naman yung highway ng Balangi papunta ng Matakon. So dito, guys. Tapos mula rito makikita naman natin yung Bato Lake ng Camarines Sur. So kitang-kita dito, guys, sa taas na to. So mamaya magpapalipad tayo ng drone para mas kita natin ditong view dito sa taas. So mula rito, guys, hindi ko alam kung bakit tinawag itong Stone Village. Siguro dahil nga sa napakaraming bato. Kasi tingnan nyo, guys, so ayan, napakaraming mga bato-bato dito sa bundok na to. So halos napakarami talaga, guys. So kung bibilangan siguro to, siguro mga almost lampas siguro to mga 100 ang bato dito, kasi napakarami ng lalaki. Ayan, no. So palipad lang tayo ng drone para mas kita natin yung view dito, guys, sa Stone Village. Boots on the gravel, map in my hand, sun on the hood as I leave the land. River down below keeps calling my name. I was made for the climb, made for the flame. Higher than fear, far from the chain, wind at my back, I'm learning my name. Take me up high, where the wildest days. Take me up high, let the old life fade. I can see my road past the cedar shade. Take me up high, I was born to break away.
dust on the trail and frost on the pine. Every hard mile feels like a sign. Mile after mile, my heart opens wide. Nothing but sky on the other side. Higher than fear, far from the chain. Wind at my back, I'm learning my name. Take me up high, where the wildest stays. Take me up high, let the old life fade. I can see my road past the cedar shade. Take me up high, I was born to break away. So yun guys, hanggang dito lang aking video. So kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag magkalimutan mag-like, mag-share, and subscribe po sa aking Facebook page and YouTube channel. So hanggang dito na lang po ang aking video at kita-kita po tayo sa susunod na episode.